Porfirio, ang lakas ng hangin kanina, no? Oo nga. Pati balahibo mo nalagyan ng kung ano-anong mga dumi. Ang dumi-dumi rito, oh. Oo nga eh. Ako, makapaglinis kaya. Hello. Samahan niyo akong maglinis, ha? Basurahan. Sa Ingles, trash can. Walis. Sa Ingles, broom. Pandakot. Sa Ingles, dustpan. Aha! Ito ang hinahanap ko. Uy, basang-basa. Sandali po, video, ha? Ayan, ako. Basang-basa. Tito Luis, Porfirio! Ang lakas ng hangin sa labas, no? Oo nga eh. Ang dumi! Gusto niyo po tulungan namin kayong maglinis? Oo ba? Nasan po yung walis? Sa English, where is the broom? Where is the broom? Yes, very good. Halika. Follow me. Taran! Ayun! Katabi ng basurahan. It is beside the trash can. Beside, katabi. It is beside the trash can. Where is the broom? Where is the broom? It is beside the trash can. Tito Luis, nasa naman po yung pandakot? Sa English, where is the dustpan? Where is the dustpan? Yes. Ayun o, sa likod ng basurahan. Sa Ingles, it is behind the trash can. Behind, sa likod. It is behind the trash can. Yes. Where is the dustpan? Where is the dustpan? It is behind the trash can. Oo, sige, maglinis na nga tayo. Dali, dali. Ayun at ang dumi-dumi ng paligid. Beside, katabi. Behind, sa likod. Beside, katabi. Behind. Nakikita niyo ba to? The dustpan is beside the trash can. Kapag isang bagay ay nasa tabi, sinasabi natin ay... Beside. Very good. Now, now, the dustpan is
behind the trash can. Kapag isang bagay ay nasa likod, sinasabi natin ay... Behind! Very good! Subukan natin uli. The dustpan is... Beside! the trash can. Tama! Now, the dustpan is... Behind! the trash can. Correct! Behind! Thank you, thank you, thank you. Very good. Thank you, thank you very much. Ay, Uy, Tito Luis, yung pinto! Hey, kids, let's go! Dali, Porfirio, ano muna kami, ha? Paano yan? Ang dami kong lilinisin. Kamusta ka na? Hindi naman kita kakainin. O ayan, sama ka na sa kaibigan mo. Kaya, naku. Ay, o nga pala, maglilinis pa nga pala ako. Ay, walis! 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 Halika rito. Oras na para maglinis tayo. Halika na. Walis! Walis! Peekaboo! Halika! Hello? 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 Hello! Asan na? Wow, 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 wow. Ano pong problema? Hindi ko kasi mahanap si Wawa. Wawa Walis, hindi tuloy ako makapaglinis. Ayun po! Tulungan niyo kaming hanapin ang walis. Kids, let's practice. Pag narinig nyo ang... sagutin nyo ang mga tanong namin. Ready? Yes! Where is the broom? It is beside the trash can. Peekaboo! Where is the broom? It is behind the trash can. Where is the broom? It is beside the dustpan. Where is the broom? It is behind the dustpan. Peekaboo!
Beside. Katabi. Behind. Sa likod. Beside. Katabi. Behind. Sa likod. Okay, gusto niyo ba maglaro? Kids, let's practice. Kayo naman ang magtanong. Pag narinig nyo ang... Tanungin nyo kung nasaan ang dustpan. Ready? Yes! Where is the dustpan? It is beside the broom. Very good. Pag narinig nyo ang... Tanungin nyo ulit kung nasaan ang dustpan. Ready? Yes! Where is the dustpan? It is behind the broom. Very good. Ngayon naman, pag narinig nyo ang... Tanungin ninyo kung nasaan ang trash can. Ready? Yes! Where is the trash can? It is beside the broom. Very good. Pag narinig nyo ang... Tanungin nyo ulit kung nasaan ang trash can. Ready? Yes! Where is the trash can? It is behind the broom. Ay, daga! Where is the mouse? It is behind the toy car. Ayun! Ah! Where's the mouse? It is behind the picture frame. Ayun siya, oh! Where is the mouse? It is beside the clock. Ayan na siya! Ayun, ayun! Ah! Where's the mouse? It is beside the wall. Ayun na! Mix! Mix! Ito yung alaga kong daga. Si Ken Ken. Bait yan. Baka mo. Uy, naku. Tama na. Hihingan na kayo. Ano ba? Pahinga na. Tito Luis, gusto ko maglaro eh. Naku, tama na. Sige na. Tito Luis, ang pinto. Maraming salamat. Ayun na tayo na. Walang anuman. Salamat po. Paalam. Paalam. Bye! Bye-bye! Bye!
Porfirio, ikaw ba naglinis ito? Porfirio? Talaga? Naku, pasensya ka na. Hindi ka na namin natulungan. Sorry ah. Usapin mo naman Tito Luis, kami. oh. Ha? Tito Luis? Aha! Kanta kaya tayo. Tell me please, where is the broom? It is beside the trash can. And sweep, sweep, sweep the room. Sweep, sweep, sweep the room. Tell me please, where is the dustpan? It is behind the trash can. Sweep the dust into the pan. Sweep the dust into the pan. Yay! Ang galing! Inigpitan natin. Halika na. Maraming salamat po. Tito Luis, Porfirio. Auwi na kami. Sige. Sige. Paalam. Bye-bye. Maraming salamat sa tulong nyo. Bye, Porfirio. Naku, Porfirio. Hiyang-hiya ako sa'yo. Talagang pasensya ka na. Hindi ako nakatulong. Biro mo na. Nalinis mo lahat ito. Hanga naman ako sa'yo. Okay lang. Ha? Kasi kung hindi ako naglinis, hindi ko makikilala si Dusty. Dusty? Sinong Dusty? Si Dusty, ito. Ha? Ay! Ang galing mo naman, Porfirio. Pinagdikit-dikit mo yung mga kalat namin para makabuo ka ng bagong kaibigan. Naku, mabuti pa magpaalam na tayo sa kanila. Paalam! Hanggang sa susunod! Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Have a nice day. Goodbye, goodbye. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. See you next time. Goodbye. Goodbye. Bye! Have a nice day. See you next time.